Hi sir, good afternoon po. Ayan. Yan po, ito sir, ito po yung actual video test ng order nyo. Ano to? Palit GeForce GTX 1060 6GB Jetstream Edition po. Ayan. Yan sir, yung fan, sobrang tahimik lang yan sir. Tahimik na tahimik lang po. Tapos yan, may LED siya. Yan, ang laki niyan. Yan, pasensya na, medyo wala po yung camera, tsaka wala akong flashlight na magkano. Yan po. Yan, tapos basta pula, blue, yan, RGB din siya, green, yan. Yan po yan. Working po yan, yung LED niya. Sobrang cool. Promise. Yan, napakatahimik lang po. Yan, tinetest po natin yan sa Permark before po natin i-ship out po tomorrow. Yan. Tingnan nyo po yung graph. Straight na straight lang yan, sir. Alright na alright. Yan po yung buong screen. Video card. Pakita ko po yung serial number. Sir, panote po. Yan. Naglagay kami ng mga warranty sticker. Sir, please po, panote. Bawal po alisin yan or buksan yung video card para po hindi ma-void yung warranty. Ayan po, sir. Meron pa yan yung nasa screw na yan. Yan. Official warranty po. Warranty seal po yan ng palit. Mga lahat po ng palit video card meron pong ganyan. So, bawal po siya alisin. It means po never pa na open or na repair. Yan, sir. Yan, di pa rin yan napalitan ng thermal paste. So, sir, bawal po muna alisin or if ever gusto nyo palitan ng thermal paste, after na po ng warranty namin ma-expire. Para po, kasi pag binuksan nyo po yung video card, bawal, void na po yung warranty nyo, sir. So, please take note na bawal po alisin yung warranty. Bawal po buksan or alisin yung mga itamper yung mga warranty sticker po na nilagay namin. Tapos, ito yung, ay, shish. Serial number niya. Ito ba? Ayan. Ito yung warranty sticker niya. Ay, warranty yung serial number. Tsaka yung ayan, serial number niya. Tapos yung model po ng video card. Alright, sir. May 6-pin power connector po to, sir. Ayan, yung pula na yan. Recommended po namin na power supply dito. At least minimum 550 watts na rated at branded lang po. Huwag po kayong gagamit ng generic na 750 watts dito sa sa video card na po na to, GTX 1060. Malakas na po siya, sir. Iwas po tayo sa generic na 750 watts na power supply. Okay po, sir. Brand new or used po yung video card nyo pero ginamitan nyo po ng power supply na generic. I don't know kung tatagal po yung video card nyo or yung mga computer parts nyo. So, ingat lang po tayo, sir, sa paggamit ng power supply. Yun lang po nire-recommend namin. Dito, kahit po 550 watts, basta po rated at branded. Yan, sa GTX 1060, okay na po yun. Yan yun, sir, yung graph. Straight na straight lang yan. Yan po, time running niya dito. Yan. 6 minutes, 8 minutes na po siya running sa Permark natin, sir. Sir Joe, sorry Sir Joe na lang, hindi ko po kasi mabasa ng maayos yung name nyo. So, Sir Joe na lang po. Yan, Sir Joe. Pasensya na po. Joe Nis, Joe and pasensya na. Ang haba. Yan, mamali po ako yung pronunciation. So, yun lang po, Sir Joe. So, yan. Okay na okay po. Yung fan, sobrang tahimik, sir. Nakatutok po yung ano natin dyan, sir. Halos wala kayong marinig na fan. Sobrang tahimik lang. Quiet na quiet lang. So, yun na po, sir. Yan po yung buong screen. Tapos yung serial number niya, yan. Tapos yung warranty sticker po natin, sir. Bawal po alisin or buksan yung video card, yan. Para hindi mo void yung warranty nyo. May warranty po kayo pag may any problem. Mayroon po yung 30 days warranty sa amin. Message nyo lang po kami pag may mga any issue. Alright po, sir. Close ko na to. Permark. Yan. Ito po yung GPU-Z. Yan. Full details and specs po sa GPU-Z. Yan, sir. Yan. NVIDIA GeForce GTX 1060 6GB. Is ka dyan. Ayan. Sensor. And lahat po may reading niya hanggang baba. Tapos yan. Yung Permark, yung nara natin, yan din po yung read. Yan, nabibasa niya yung video card. GTX 1060 6GB.
Yan po yung settings nung nira natin siya. Itong naka-overlay na mga numbers na yan. Ito yan, MSI Afterburner. Yan. So, naglagay lang po ako niya para makita nyo na different software. Isa lang po yung nadedetect nila ang video card. NVIDIA GPU, NVIDIA GeForce GTX 1060. Medyo malabo ba? 1080 no? 1060 lang yan. 6 GB. Alright. Yan. Para malabo eh. Yan. Alright. So, yun po. Ito. Yan. Overlay. Ano lang ito yan. MSI Afterburner. Pag close ko yan, mawawala yan. Yun. Alright. Tapos, open lang po ako Google Chrome. Yan. For time and date checking lang po. Para alam nyo real time. Kailan po namin nire-record itong video test before po namin i-ship out today. Yan. Bali, naka 24-hour format lang po yan. 7:43 PM. Wednesday, November 5, 2025. Yan po, Sir Joe, yung real time and date natin. Before po namin ship out, yan. Isa pa, PH time now. Ano ba? PH time now. Google search lang tayo. Para dalawa. So, yun. Nakalimutan ko na. Ayan. So, ayan po. So, same lang po yan sa kanina. Yan. Ayan. Pag gusto nyo po i-double check kung legit at kung real time po. Ayan. Pwede nyo pupuntahan yung website nila. Yan. Para ma-double check nyo po. Yan. And then, ito po yung isa. Yan. Okay. So, yun lang po, Sir Joe. Thank you po. At again, shutdown ko na. Shutdown para makita nyo na yan. Yan po at yung may RAM yan. Yan. Okay, yun lang po Sir Joe, pakita ko lang po ulit yan yung serial number, warranty sticker po sir, ulitin ko lang, bawal po alisin or buksan yung video card natin para hindi po ma-void yung warranty. Warranty void po pag inalis yung mga warranty sticker natin or binuksan yung video card. Serial number. Pasensya na sa flashlight ko yun. Ano mali na makita. Okay. Yun na po Sir Joe. Thank you po. Bye.